Guys, welcome to my vlog. Ito po si Grace ng Grace Lumbaw Vlogs. Kumusta po ang lahat? Sana po ay nasa maayos tayong lahat, ano? So ngayon, ang time check natin is 9:32 PM na. So ngayon, gabi ko na siya blinag kasi baka bukas. So ngayon, nakaisip pa ako. Medyo may laman pa yung isip ko. So gusto ko na siyang agad i-vlog kasi bukas baka makalimutan ko na naman siya. So ngayon, i-share ko sa inyo, ang ating topic ngayon ay about sa OTC na mga gamot. So ano-ano ba ang mga gamot na pwede nating ibenta sa ating sari-sari store? O dagdag kita sa ating sari-sari store. So alam ko na lahat ng mga kasari ko ay maka-relate dito dahil alam ko din na lahat ng mga sari-sari store kadalasan ang mga binibenta lang nila ay yung mga kilala lang. So gaya example lang natin yung mga kilala lang, alam ko yung mga binibenta lang nila halos mga Bichesic lang, Bioflu, Newsep, kasi yun lang yung kilala talaga na palagi ding binibili ng mga tao. So ngayon i-share ko sa inyo ano-ano pa ba ang mga ibang klase ng gamot na pwede nating ibenta sa ating sari-sari store o dagdag kita sa ating sari-sari store. So nakikita nyo dito sa likod ko. So pagpasensyahan nyo na, medyo madilim na siya kasi alas 9 na. So ngayon habang may naisip pa ako, gusto ko na siya agad i-share sa inyo kasi baka bukas hindi ko na siya maisip ulit. So nakita nyo yung nasa likod ko. Ito ay lahat to ay mga OTC mga gamot lang. Lahat ito ay over the counter lang na mga gamot na pwede nating ibenta sa ating sari-sari store, na pwede nating dagdag kita sa ating sa ating sari-sari store. So nakikita nyo dito, mayroon ako ditong mga dito sa gilid, mayroon ditong mga gamot na mga syrup. So may mga syrup ako dito. So ipapakita ko na lang sa inyo kasi medyo madilim na doon sa dulo. So yan, 'di ba? Medyo doon sa dulo. So ipapakita ko sa inyo siya. Ito ay generic lang na mga gamot kasi medyo mura lang siya at dito sa lugar namin medyo ito lang yung kaya nilang bilhin. Although hindi ko naman sinasabi na hindi nila kayang bumili ng mahal, pero ito yung mas pinaka mabenta talaga dito sa akin, dito sa tindahan ko, dahil yun lang yun din ang medyo kaya nila. So alam naman natin na hindi naman tayo dito naman tayo nakatira talaga sa so ito lang yung medyo mga kaya na. So ipapakita ko sa inyo ano ba yung mga gamot na binibenta ko sa aking sari-sari store na dagdag kita din sa aking tindahan. So ito ay mabibili mo lang siya sa drugstore. Mabibili mo siya sa drugstore kasi binibigay naman to nila kasi over the counter naman to. So ibig sabihin pwede ito sa tindahan kahit sa gaya natin na maliliit lang. Pwede ito siya. So ngayon unahin ko lang ipapakita sa inyo itong mga syrup na mga gamot ko. So unahin ko lang ang 13 pesos. So, unahin ko lang ang mga syrup ipapakita sa inyo. Kasi mamaya na yung mga tablet kasi medyo marami-rami siya. So, unang-una dyan, ang paracetamol. Yan talaga ang pinakaunang binibili talaga ng mga nanay na minsan nilalagnat yung mga anak nila. Nilalagnat. O, yan talaga ang mas mabenta sa akin kasi mabilis siya at saka mura lang. Ito ay 32 pesos lang to sa akin. So, over the counter to siya. Pwede mo siyang bilhin siya kahit wala siyang reseta. Pero syempre, hindi natin ina-advise, lalo na sa mga bata na may mga allergy. So, kailangan nyo pa rin ipakonsulta sila sa doktor. So, pero kung wala namang allergy yung mga anak natin, mga babies, so pwede siya. Kasi mabibili mo lang siya sa mabibili mo siya sa drugstore kahit wala kang reseta. So, mayroon din tayo ditong Simdex. Itong Simdex ay mayroon nitong drops din na pang baby. Mayroon din siyang syrup. So, syrup lang papakita ko sa inyo kasi naubos na yung drops ko. So, mabilis to sa akin itong Simdex na ito kasi maganda talaga siya sa sipon. So, mayroon na siyang phenylpropanolamine, tapos chloramine, paracetamol. So, maganda siya sa sipon kasi may paracetamol na din siya. Kung yung sipon mo na medyo yung parang yung sipon mo na parang may allergy. So, pwede to. So, disclaimer lang, ito ay wala akong gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga alam ko o ano yung natutunan ko. So, maraming salamat po. So, hindi ako eksperto Hindi ako expert talaga na
na ano, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung natutunan ko o anong nalalaman ko. So itong Simdix, maganda to siya sa sipon na may allergy. Maganda to siya. Mabilis to sa akin. Ang presyo nito is 52 pesos lang to sa akin. 52 pesos. So mayroon tayong, kung kanina drops yon, ito paracetamol, pang drops to, pang 0 to 2 years old to. Ito, pang 0 to 2 years old. Tapos ito naman syrup naman siya, paracetamol yan. Nakikita nyo? Yan. Paracetamol 125 mg by 60 ml. So ito naman pang 2 years old siya hanggang, so ito 125 mg by 60 ml. Tapos mayroon pa tong isa kasi tatlong klase to. So itong isa naman is paracetamol 250 by 60 ml. So iba-iba ang depende sa edad. Kung ang edad, depende sa edad ang iinom nito. Kasi may drops, tapos may 125 mg, ibig sabihin mas medyo lower ang milligram. Ito medyo higher ang milligram na nito kasi 250 by 60 ml na to. So ito ay mura lang sa akin, 32 pesos lang siya pareho sa akin. So ito lang yung pinaka mabilis na binibili kasi nga 'di ba? Mura lang siya kaysa naman ng ano, 'di ba, hindi masyado nila kasi kaya pag sobrang mahal kasi mamahal talaga yung mga branded ngayon. Nasa pinakamataas na yan is, pinakababa na yan is nasa 60 pesos. So ito 32 pesos lang. So mura lang siya. So mayroon din tayo ditong pangsipon. Ito pangsipon, phenylpropanolamine, generic lang din siya. So syrup siya, pwede siyang pang 2 years old to 6 years old. Pwede siya. So 35 pesos lang siya sa akin. So pangsipon naman to, pangsipon. So mayroon din Ambroxol pang ubo. Yan yung mga gamot na mabilis mabenta dito sa akin kasi kadalasan ang mga sakit ng mga bata dito is lagnat, sipon, ubo. Yan yung kadalasan nilang sakit talaga, lalo na sa panahon ngayon na umuulan tapos umaraw tapos umuulan. So mayroon tayong Ambroxol dyan, pang ubo to. So yun lang yung yung syrup ko. Mayroon yan Ambroxol, Simdix, tapos may paracetamol tayo, paracetamol 1 drops, 125 mg by 60, 250 by 60, tsaka phenylpropanolamine na pang sipon. So yun lang. Marami, actually marami to, kaso ito na lang natira, hindi pa ako nakabili. So ito na lang natira sa mga syrup ko. So kaya ito lang yung napapakita ko sa inyo. So dito naman tayo sa aking mga capsule. Yes. So ito, papakita ko sa inyo ang ating mga capsule dyan. So mayroon ako ditong Alaxan FR. Nila ito, nilalagyan ko lang siya. Ako talaga, sinusulatan ko siya ng ganito kasi minsan, pag umaalis ako, namimili ako, may minsan kasing pinapabantay ako rito. So at least alam nila. Okay lang sana kung ako lang minsan nagbabantay, alam ko naman to Kaso minsan may magbabantay dito sa akin. May minsan naiiwan sila ang naiiwan, wala ako. So mabilis nila mahanap. Tsaka nilalagyan ko na rin siya ng presyo para mabilis nila makita. So, ganyan yung ginagawa ko. Ito naman, itong box na ito, yung nabili ko lang siya sa Divisoria. So, nakatipid ako dito pagbili ko dito kasi wholesale ang pagbili ko dito kasi marami akong binili. So, marami pa yan siya. Ito lang yung kinasya ko kasi wala na akong gamot na pwedeng ilagay. So, yan, may Alaxan tayo dito. So, nakaganon siya. Ginupit-gupit ko na yung Alaxan kasi para mabilis siya. Pag may bibili, mabilis siya mabigyan. Kasi pag hindi ko igupit, 'di ba, minsan nawawala ang gunting magkaka-imber na pa tayo nagkaka-imbernahan pa talagang umiinit pa ang ulo pag nawawala ang gunting. So kaya ginugupit-gupit ko na siya. So may Alaxan FR ako dito. Itong Alaxan ko is 10 piso ang benta ko nito. Mayroon din akong Advil. Yan, Advil 200 mg to. So yan, may Advil tayo. Ginugupit ko na rin siya para mabilis siya kasi yan, Advil. So, 10 pesos din tong Advil. So, itong lahat ng mga nakita nyo dito is pwede itong mabili sa drugstore. Kahit sa ang drugstore, pwede nyo siyang bilhin. Yan yung mga pwede nyo bilhin sa drugstore kahit wala kayong reseta. Pero siyempre, hindi rin pwede kayong uminom kung may mga allergy kayo.
So kung may mga allergy, kailangan nyo pa rin magpakonsulta sa doktor. Yun pa rin palagi nating paalala dahil alam naman natin, kahit alam natin ang gamot, so kailangan pa rin natin ng gabay ng doktor. Dahil hindi lahat naman tayo, hindi lahat ng tao ay hiyang sa gamot. So mayroon kasing iba may mga allergy sila. So kung ikaw ay may allergy, kung alam mong may allergy ka, huwag kang basta-basta uminom ng gamot. Kailangan mong magpa-check up muna. So ito may Buscopan ako dyan, yung Buscopan. So hindi ako masyadong nagdadami ng Buscopan kasi bihira lang naman siyang binibili kasi medyo may kamahalan siya. So may Buscopan tayo. Pwede rin siya, yung BioFlu, yan talaga. Sa mga tindahan kasi nakikita ko, kunti lang yung mga ganito nila kasi yun lang yung mga alam nila. So ito may BioFlu tayo dyan. So ang BioFlu ko is 10 pesos. So, ang ano na. So siyempre, hindi mawawala ang Biogesic. Number 1 talaga yung Biogesic. Marami tayong Biogesic dyan. So itong Biogesic, is naka-save ako dito kasi nagplasto nung bumili ako bumili ako ng marami. So kaya nakatipid tayo dito. Malaki ang kita natin dito. So 5 pesos lang naman yung Biogesic ko. So mayroon tayo din, pwede din tayong wala na pala ako dito. So mayroon din tayong ito. Ito generic lang to. Binili ko lang to sa generic. So cetirizine lang siya. Kasi minsan may bumibili sa akin, may mga allergy sila. So ito lang yung mga panggamot nila. So pwede din to mabili sa sari-sari store. Kahit saan ka, pwede mong bilhin yan. Meron din tayo yan. Wala tayong laman. Walang laman na. Ubos na. So may Diatabs din tayo dyan. May Diatabs tayo. So kunti na lang Diatabs ko na ubos na. So maraming nasakta ng tiyan. Kaya ganun. May Dulcolax din tayo. Itong Dulcolax din, gaya ng Buscopan, kunti lang binibili ko kasi hindi siya masyado mabenta at saka medyo may kamahalan siya. So, pwede din to sa tindahan. Ang Decolgen. So, Decolgen, mayroon din tayo niyan. Kunti lang ang Decolgen ko kasi mas mabenta talaga ang Newsep kaysa sa Decolgen. So, may Decolgen tayo dyan. At ito, hindi. So, may vitamins din ako, kunting vitamins dito. So, may Enervon tayo dyan kasi minsan may naghahanap ng Enervon. So, binibigyan natin. Sayang naman ako kasi pag may naghahanap sa akin tapos pwede naman siyang bilhin sa sari-sari store. Pwede naman siyang bilhin sa drugstore rather. Pwede naman siyang bilhin sa drugstore. So, talagang kung anong hinahanap nila, binibigay ko. Kung kaya ko talaga ibigay, binibigay ko. So, may Enervon tayo kasi minsan may naghahanap. Minsan ay may nasasaging naghahanap dito na ano sila. So, mayroon din tayo ditong Hydrate. Itong Hydrate ay pwede ito sa mga batang mga kung ikaw ay nag-ELVM, pwede mo itong inumin. Pwedeng inumin to. Ito yung iniinom pag nagkaka-LVM ka. Sumakit ang mo, ganon, alam mo na. So, yan, may Hydrate tayo dyan. Ito naman, kunti lang ang binibili ko nito kasi bihira lang naman ang bumibili. So, para lang, minsan may mga bata na bumibili ang mga nanay talaga na gabing-gabi na. Alam mo, pwede pa sasaktan siya. Ano ba? So, mayroon tayong Kremil Is. Yung Kremil Is, alam ko, sa mga sari-sari store, mayroon talaga to. Ito yung mga mabilisan lang. So, may Kremil Is tayo dyan. Mayroon din akong, wala ng laman. Lumutil, wala rin laman. So, mayroon din akong Medicol. So, Medicol, ang dalawang klase ng Medicol ang binibili ko. So, itong 400, may 400 ako. So, ang 400, saka may 200 ako. Pero, mas pinakamabenta talaga is 200. So, ginugupit ko na rin siya para mabilis siya. Pero, isang lagay ko lang siya. Nilagay ko lang siya sa isang ganito kasi kabilaan na lang ang presyo. So, alam na nila yan automatic. Pag may iniiwan ako dito, tinasabihan ko kung ano ang mga ganito. Para alam din nila. Para hindi sila kasi pag umaalis ako talagang sila lang talaga maiiwan dito. Pag hindi nila alam, hindi talaga nila mabibigyan. Kaya, kailangan mo silang sabihan. So, mayroon din akong Myra A. Itong ang mabintang Myra A kasi maraming gumagamit nito. So, mabenta sa akin. So, to 13 pesos lang ang benta ko nitong Myra A. So, okay na sa akin yung mga ganong mga tawag nito, ginansya. So, okay na sa akin. So, may doon din akong konting Maydol. Itong Maydol ay para sa pain reliever sa menstruation. So, pwede nyo siyang inumin sa pang-menstruation tong Maydol. Kaya mayroon akong konti kasi minsan may naghahanap din sa akin. So, mayroon din ako konting Motilium. So, nakikita nyo may Motilium dyan. Ang liliit niya, pero sobrang epektibo to siya. Sobra to siyang epektibo talaga. So, kunti lang binibili ko rin kasi bihira lang naman naghahanap. Tsaka medyo may kamahalan din siya. So, kaya, go. Okay lang. Yan naman.
So, siyempre, hindi din mawawala ang Newsep natin kasi yun yung mabenta sa ating tindahan. Yan, 9 pesos yung Newsep. May walang Rubicon. So, may kunting strip sales tayo. Ito kasi minsan kumakati-kati ang mga lalamunan. Pag may mga ubo-ubo sila, so minsan bumibili sila nito. Mayroon ako nitong maramihan pero ito na lang natira sa akin. So, mayroon ako nito. 10 pesos ko ang benta ko nito. Ang isa. So, siyempre, hindi mawawala ang para sa bughat. Alam niyo ang bughat? Bughat sa Bisaya. Ano ang bughat sa Bisaya? Ang Tagalog sa bughat, be? Binat. Binat. Binat pala sa Tagalog yun. So, mayroon tayong pang binat dyan. May saridon tayo. Ito ang pinakamabenta. Ang pinakaunang mabenta sa akin is by Jessic. Pangalawa to sa pinakamabenta, saridon. So, ang saridon ko is 10 pesos. Mayroon din tayong kunting stress tab kasi minsan may anong bumibili. So, at least kahit pa paano, mayroon tayong pambigay sa kanila. So, may Solmiox tayo. Mayroon din tayong Solmiox. So, may Solmiox tayo din. Mayroon din tayong Solmiox. So, Simdix. Itong Simdix is mabibili nyo lang siya sa mga maliliit na drugstore. Sa mga generic drugstore lang. Kasi ito sa generic lang kasi ito siya ang Simdix. Pero napakagaling nito. Napakabilis ng epekto nito. Kaya ito mabilis mabenta din to sa akin. Ang Simdex. So, pwede nyo yung bilhin sa drugstore kahit maliliit lang na pwede nyo siyang mabili sa mga drugstore kahit wala kayong reseta. Pero siyempre paalala pa rin, kailangan nyo magkonsulta sa doktor kung kayo ay may mga allergy sa mga gamot. So, mayroon ako ito, dalawa na lang ang tusiran ko kasi maraming bumili nito kanina. May bumili nito kanina 15 peraso. So, yan, mayroon akong tusiran, konti. At, tcharan! May mga pills ako. So, pero itong pills, hindi ko to inaano talaga na inumin nyo kasi minsan kasi may umiinom kasi nito na hindi sila hiyang o may mga allergy sila. May mga nanay kasi na may mga allergy. Pero ito naman mabibili mo siya sa drugstore kahit wala kang reseta. Pero siyempre kailangan nyo pa rin kung kayo ay may mga ibang mga karamdaman, ibang allergies. So kailangan nyo pa rin pag kayo ay gumamit ng pills, kailangan nyo pa rin magpa-check up sa doktor para maganda yung sisimulan yung mga contraceptive. So, mayroon din akong Trasfil kasi maraming naghahanap niyan dito sa akin. Sa akin kasi malayo kasi ang drugstore dito kaya minsan dito na lang sila bumili kasi kunti lang din naman ang ko. So, mayroon din akong lady. So, dalawang klase lang ng pills ang mayroon ako, lady tsaka Trasfil kasi yun lang yung pinakamabenta dito sa amin. So, yan, mayroon din ako niyan. So, pwede nyo rin yan mabili sa kasi ako ito sa Mercury ko to binili. So, pwede siyang mabili. So, mayroon tayong Ascof talaga siya. Yung branded na Ascof. So, mayroon tayo niyan. 9 pesos ang benta ko niyan. So, ito naman, ito, hindi na to gamot. Hindi na to gamot. Ano na to? Ano na to? Ano ba to? So, ito ay Band-Aid na to. Dito ko lang siya nilalagay ang Band-Aid para hindi siya mawala-wala. Kasi kasya naman siya sa lagayan. So, okay na siya dito. So, masaya na siya dyan. Tsaka itong door ko dito na rin siya. Yung door ko na Gillette. Kasi okay naman siya dyan. Kasya naman din sa. So siyempre hindi na din mawawala sa akin ang salon pass. So kunti na lang ang salon pass ko kasi maraming bumili. Lalo na ngayon na tag-ulan, maraming bumibili ng salon pass. So isa na lang natira talaga na salon pass ko. So 13 pesos kada isang patches ng salon pass ko. Mayroon ako niyan. Hindi ako nawawalan yan. Baka bukas mabibili na naman tayo. So, yan. Mayroon tayo dyan. So, siyempre, mayroon din tayo kunting PT. Kompleto na may pills ka na may may PT ka pa, diba? So, may PT ako, kunting PT kasi minsan marami nga ang naghahanap. Kasi nga malayo ang sari-sari store. So, hindi ko ina-advise na lahat ng mga gamot, kung ikaw ay may ibang karamdaman, ikaw ay may mga allergies, hindi ko ina-advise na uminom kayo agad-agad ng mga gamot. Dahil mayroon po kasing ibang tao, ibang umiinom na talagang may allergy sila sa mga gamot. So, bago po kayo uminom ng gamot, bago kayo bumili sa mga drugstore, siguraduhin nyo po muna na wala kayong mga allergy sa mga gamot. Kasi, pag may allergy kayo, baka mag-trigger pa yung karamdaman nyo. So, mas maganda talaga kung magpa-check up pa rin kayo sa doktor,
mas magagabayan tayo ng maayos. So sana may natutunan kayo dun sa mga na-share ko. So kung may mga maidagdag kayo sa mga sinasabi ko, kung may mga tanong kayo sa mga nasabi ko, mag-comment lang po kayo sa baba at sasagutin natin yan isa-isa. So maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe sa channel ko, sa lahat po ng nagniwala sa akin. Thank you so much po, and good night, and stay safe, and pray lang kay Lord. So kaya nating lahat to. So thank you so much, and God bless po sa ating lahat. Bye! Good night!